Boom! So yan ang ano mga kakrong-krong. So pupunta po kami ngayon sa bypass para gumawa ng gagawa po ng sayaw sa TikTok. So abangan nyo na lang po mga kakrong-krong. Ah, by the way, kasama ko nga pala ngayon si John Eric. Yan. Mundik na yun ah. Mundik ka nang nahulog. So kita-kits na lang po tayo mga kakrong-krong. So nandito na po kami ngayon sa bypass Urdaneta. So dito po namin gagawin yung nasayaw. Dito po yung challenge po. So yun na guys, kung mamalipad na doon yung pakubuting yan, na-try ko kaya kong malipad pero kaya ko rin yan mga katoy. Magbe-behind the scenes po muna tayo mga kakrong. A few moments later. Sino guys? Wala tayong pan. Memory card. So yun yung guys, try ko magpalipad ng ako gusto. So gagamitin pa natin yung memory card. Gagamitin mo namin itong memory card na to. Ang mahal naman. Sayang naman yun kuya. So yun guys, try ko magpalipad ng drone ko. Kaya ko yan kasi nasanay na rin ako magpalipad ng drone kay Kuya Martin at Garcia. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel niya. So yun guys, try ko magpalipad ng drone. Call back kay Paco Budingding. Drone na Phantom. Oo, drone na Phantom. Phantom yan. So yun guys, ay, balak ko silang daliin kanina. So yun guys, sorry kung hindi yung makapanood sa papalipad ng drone dahil isang memory card lang yung hawak namin. Dahil nakalimutan ni Paco Budingding. Mabay ko yan. Hoy, love. Yung kayo kilala kuya. Sige, subscribe mo sa Paco Budingding. Sige. So yun guys, watch nyo na ako mamaya sa papalipad ng drone. So, balik tayo. Mas yun na lang ulit kami sa pagpapalipad ng drone mga katubo. A few moments later. Balik mo na. Boom! So yan ang ano mga kakrong-krong. Boom! So yan ang ano mga kakrong-krong. So natapos na po kaming gumawa ng sa TikTok. So panurin nyo na lang po mga kakrong-krong. Guys, abangan nyo na lang yung TikTok ni Paco Budingding. Yan, maganon-ganon pa. Yan. Maganon-ganon pa oh. Yan. So abangan nyo na lang po yung mga kakrong-krong. So yun guys, no, nakita nyo lang palipadoran ako ng drone ha. Ito mas lang yung palipadoran ako ng Paco Budingding. Ha! Pullback pa yun. Ha! Tama, pullback. This.